Guys, welcome back again. Ayan, nandito na lang tayo guys sa Karama Fish Market. Ito po si Arbab. Anong po? What's your name? Ahmad. Yeah. This is Ahmad and she has grocery here in Fish Market. At marami po tayong pwedeng pagpilian. So, tara guys, iikutin po natin. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga paninda nila. Let's start! So, ayan guys, marami silang mga product dito. At meron din silang mga itlog na ito. Ayan. Itlog ng pugo. Ayan, marami din silang itlog ng pugo guys. Mga itlog, gatas, Yakult. Ayan. Meron din silang Yakult. Ayan o. How much this one kuya? Yakult? 17? Ah, this one. Sorry guys, kasi maliit lang yung hindi ko nakita. Ayan. Bale, ito po yung shop. Yun. And meron silang mga spices. Ito, mga tea. Maganda po yung shop at maganda yung location. Ayan. So, marami din silang pwedeng pagpilian dito. So, ikutin lang po natin guys. Okay? Yan. Dito marami. Mas mga chicken nila. Yan. And marami silang mga product guys na ganito. 'Di ba? Mga sauce, yun. And dito yung mga vegetables nila. Yan. Maraming mga nila prutas. Ito kalunay. Marami din silang kangkong guys. Oh. Ang gaganda ng mga kangkong nila. Yan. And vegetables. So, naka-special offer sila. Hi. How are you? I'm fine, sir. What's your good name? Babu. Babu. Yan. May mga vegetables sila. You know, I speak to Tagalog. Yeah. Kamusta ka? Mabuti ba? Ilang taon ka na? Yes, Dubai? Yeah. Dubai, 21 years lang siya. Marunong na siyang mag-Tagalog, guys. Ayan. Marami silang suki Tagalog, Pilipino dito. Ayan, kasi maraming namimili dito, guys, ng mga isdaan ba. Ayan. Yung mga nila. Yun. May kayuran din sila ng nyog. Ayan. Ayan. Dito. Ayan. May mga fresh fruits, vegetables din sila. Ayan. So, ayan guys. And hello. How are you? Fine. What's your name? Marsud. Masud. How old are you now? 11. So you're very big boy, no? And handsome. Ayan. This is your father? Brother. Father's brother. Ah, okay. So ayan guys, nandito sa nila, shop nila. At ayan guys, at titingin tayo. Ayan. So ayan na guys. At nakapag-ikot na tayo dito sa kanilang tindahan. Ayan, mga okra nila. Oh. Indiano. Indian? Indiano. Wow. Ayun oh. How much kilo kuya? Ilan $? 13. 13, mahal naman. Sige, pero bigyan mo ako kuya. Sige, this one, give me plastic, I will buy. Magaganda yung nila, okra. Torka naman yung plastic. Okra, gawin kong salad.
Yes. Ayan. Ano pa galong Dario. Dario? Yeah, but my channel is DMD Toys channel. Ayan. Magaganda yung okra nila guys. This 2 years working. 2 year working? Yeah. Yan. Oh, give me that. Enough. Datuman kuya. Oh, yan. Kunti lang. Konti lang, yes. So, ayan yung nabili ko guys. Yan. So, ayan guys. Bali, nakabili na doon ako ng okra. Doon. At magbibili tayo ng okra. Dito nga sa fish market. Yan. At yun na siya guys. Bali, nakabili na lang ako. This one. Madam. Okay, how much? Yan guys, bumili ako ng okra. How much, madam? 375. Okay, enough? Okay, thank you guys. Ayan. And maraming salamat guys. So ayan, nakapagpakabayad na ako ito. So ayan, maraming salamat sa pagtutok at panonood dito sa aking video. At kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. I-click yung notification bell para updated ka sa aking mga new uploads. See you again on my next video. Bye-bye! Salamat! See you again! Ayan guys. Ayan sila. Oh.